Hello guys! Magandang gabi Pilipinas. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa ating pinaka-latest weather analysis at ito po ang ating weekend edition. Ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Pebrero 23 hanggang 26, 2024. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands. Kung gusto niyo malaman ang proyekto ng BPI, yung tinatawag nilang Sustainable With You, i-click lang po ninyo ang link dito sa taas. Okay? Pupunta po kayo sa website ng Sustainable With You ng BPI para malaman ninyo kung ano itong proyekto nila at para maka-participate po kayo. Gayon din po ang Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, umpisa na natin ating update. Ito ang latest GovSat ngayong araw na ito ng Biyernes at valid po ito hanggang bukas Sabado. Bukas gagawa pa rin tayo ng GovSat, valid for the next 48 hours at natili pa rin ang hanging silanganin. Nagbibigay po ito ng mga maulap na papuwirin sa Kabikulan na may konting mga kalat-kalat na ulan. At ito rin po sa may Quezon Province. At magiging mas maulap po sa buong bahagi po ng Visayas at Mindanao na kung saan may mga maliliit na thunderstorms lalo na po sa may Bangsamoro at sa may Zamboanga Peninsula. Hindi naman po ito threat ng pagbabaha dahil padaan-daan lamang po ito at medyo maninipis po ang mga ulan. And so far, ito po ang na-experience po ng mga kababayan natin down south. Okay? Samantala, yung mga nagtatanong, pabalik pa ba ang amihan? Meron po. At ito na po yung panibagong surge ng amihan, but medyo mahina ito ng bahagi. Hindi ito masyadong malakas. At ito po ay bababa po sa ibang bahagi po ng Luzon, kasama po ang Bicol, hanggang dito po sa may Visayas at Hilagang Silangang Mindanao sa susunod na 3 araw. So probably by Sunday or Monday hanggang Tuesday ay makakaranas po tayo ng milder o medyo katamtaman lang pong amihan na pwede umabot po ng 40 km bawat oras ang bugso ng hangin. Pagdating ng ulan, ganoon pa rin, medyo dry tayo. Hindi masyadong maulan itong amihan na ito. But may mga konting showers na inaasahan, lalo na po sa may silangan bahagi po ng Visayas, Northeast Mindanao, Kabikulan, at Luzon. So, yung silangan bahagi lang po. Yung kanlungan bahagi, talagang tuyong-tuyo po. At nag-feel na po natin ang epekto ng El Nino. Kaya medyo below average po ang ating monthly rainfall. At sa labas ng ating bansa, wala pa rin tayong natatanawan na sama ng panahon. So, mga troughs lamang po. At kung tingnan natin yung fast animation, wala naman tayong pinapakita dito sa Pilipinas except po dito sa may area po ng may Zamboanga Peninsula, may mga thunderstorms, but sa may malayo po, sa may Marshall Islands, mga po tayong kumikindat-kindat na mga kaulapan, pero hindi po ito magiging ganap na sama ng panahon. Ito po ay surface trough lamang at inaasahan po itong malulusaw. Sa zoom in satellite animation, umpisa kaninang alas 5 ng hapon, hanggang sa mga oras na ito, mag-alas 11 na po ng gabi, ay nakikita po natin ang mga kaulapan, yan po, nadala ng hanging silanganin, ay medyo mas malakas po dito mga kaulapan sa may Bangsamoro hanggang sa Zamboanga Peninsula. Dahil sa easterlies, nagkikreate po dito ng mga localized thunderstorms. Actually, actually maganda po ito sa may area po ng Zamboanga Peninsula dahil alam natin may epekto ng El Nino, but hindi po ito sapat. Itong mga konting mga thunderstorms. Still, nasa El Nino po tayo. At kailangan po natin magtipid po sa paggamit ng tubig. Okay? At sa ating wind at pressure forecast mula sa European model, galing po sa windy.com. At nakita po natin pagbaba ng bagong amihan dito po sa may dulong Hilagang Luzon, lalo na sa may coastal waters po ng Ilocos Norte. Dito po sa may Batanes, Babuyan, Cove Islands, medyo hamahangin po dyan. Pwede umabot po ng 65 km bawat oras ang bugso ng hangin. At bukas po ng Sabado hanggang sa Linggo ay inaasahan pong bababa po ang amihan
sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo po sa Monday, na ito po ay kakalat po sa may Kabikulan, Mimaropa, Visayas, at North or Hilagang Silangang Mindanao. So, yan po. Ang hangin po dyan, hanggang 40 lamang po ang bugso. Unless may pagbabago sa forecast. But, at least, hindi masyadong mainit. So, may feel pa rin natin ang konting lamig na dala ng haging amihan, yung panibagong surge. So, expect natin yan na mayroon tayong konting preskong hangin, konting lamig. Okay? Habang papalapit na po tayo sa Marso. Okay? Sa Marso 15, yan po katapusan. Usually, yan po ang average sa katapusan ng amihan. So, papasok na tayo sa mainit na panahon, yung hot dry season, habang papalis na tayo sa cool dry season. Although medyo malamig pa rin ang early mornings, pagpatak ng Abril talaga yan na po. Yung epekto ng El Nino, makakanasan pa natin hanggang Mayo, although next month hanggang Abril ay balik na tayo sa neutral o normal ang klima. Ang babantay na naman natin ay yung forecast na pagbabalik ng La Nina sa katapusan ng taon. So, babantayin po natin yan. By March, mga March 10 or March 15, may panibagong El Nino or La Nina update. So, we will keep you updated on that. Now, sa rainfall accumulation forecast, wala naman tayong problema for the next 3 days hanggang linggo. Inaasahan po natin may mga patches of rain showers sa may silangan bahagi po ng Cagayan Valley, silangan bahagi po ng Central Luzon sa may Northern Quezon. Dito rin po sa may silangan bahagi po ng Kabikulan, sa may Kakamuan o Perdido District, Calanduanes, Eastern Albay, Eastern Sorsogon, Eastern Camarines Norte. Dito rin po sa may Mount Halcon sa Oriental Mindoro, Romblon, ibang portion po ng Panay Island, Eastern sections ng Visayas, iba't ibang bahagi po ng Mindanao, lalo po sa may Davao region, may mga possible po mga patches of isolated rain showers or thunderstorms. So far, talagang below average po ang ating mga ulan. So, yan po ating rainfall accumulation for the next 3 days. Punta naman natin ang wave forecast, yung paglaki ng alon sa ating karagatan. Galing po ito sa European model, courtesy of windy.com. So, na yung gabi po ay nasa 2 meters lang po dito. Okay? 2 meters ang wave height. Samantala sa dulong Hilagang Luzon ay umabot na po sa 3 meters dahil po sa panibagong surge ng amihan. At sa Sabado po ng hapon, inaasahan pong aakyat po hanggang 2.5 meters ang alon po dito sa may East Philippine Sea. At mapanganib sa mga lilit sa kampang dagat. Magdating ng linggo ng hapon, ito po ay kakalat po sa may silangan bahagi po ng Kabikulan at silangan bahagi po ng Visayas. Up to 2.5 meters ang paglaki ng alon. At pagdating po ng Lunes ng hapon, ito po ay mananatili po sa kanyang laki. Okay? Nasa 2.3 to 2.60 dito ang laki ng alon. Samantala mas maabot po sa lampas 3 meters o 3.2 dito sa may northern portion. So ilang ang bahagi po ng West Philippine Sea. So ito mga areas na ito ay mapanganib po sa mga malilit na sasangkam pangdagat, mga isda na mga bangka. Bawal muna pong pumalaot na yung darating pong weekend hanggang Lunes dahil po sa panibagong mild o katamtamang surge ng amihan. The rest of the West Philippine Sea, sa may Spotless, Calayan Island Group, sa may inland waters ng ating bansa, Sulu Archipelago, Bohol Sea, Sibuyan Sea, Visayan Sea, ay mukhang kalmado hanggang 1.0 o 1.5 meters ang laki ng alon at hindi naman po siya mapanganib at kayang-kaya po yan sa mga fishing activities at sa pag-travel po via sa karagatan ng ating bansa. So, yan po ang ating latest na yung weekend at dyan muna natin tatapusin ang ating update at babalik ulit tayo next week. Ito si Mike para magpapaalam. Happy weekend to all. Mag-ingat po tayong lahat. Be #Weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.